Yung map. Ano? Ito tayo, di ba, sir? Restaurant ito ha. Okay, ito tayo. Ay, Ito tayo. ang gulo mo. Ito pwede lahat. Okay. But meron din pala sa South. Nag-North Send din kami kahapon eh. Meron din pala doon sa farm available doon. Parang hindi namin nakita. Thank you, sir. Hawak ka lang dito ha. Picture. 1, 2. Okay, video mo na siya. Come on, horse. Smell ka sa camera. Go, Jeren, lapit mo. Lapit ka, go. Hihilahin niya ng goat. Go. 1, 2. Sige, bigay mo lang. Where's the baby? Another one. You feed them. Oo, layo ka. Ano? Sige, abot mo lang, nakabot mo lang. Huwag mo lang. Kaya mo lang siya kakakainin yan. Oh. Galing ah. Ang buhok mo ano sa dito. Bait nila. Mukhang busog ah. Ano ba? Ay, ito ang cute. Oh, nakalagay. Sige na, igano mo lang yung ano mo kamay mo. Nica, smile. I want to try it. I want to try ate. Oh, bili. Try. Okay. Come on. Smile, picture. Sige, okay. Diren, smile kay mami. 1, 2.
Good. Gate 3 tayo. First stop array. We need to hanap gate number 3. Number 3? Yeah. Go, hug Papa Ray. 3. Hug. Kala ko di ka uwi eh. Kala ko di ka na uwi. Negro.